Good morning, Philippines! Good morning guys. Good morning. Nag-tea ako. Meron akong tea ngayon. Pero guys, yung aso hindi bumaba. Pasensya na sa buhok ko. Doon kasama si Tami. Hindi nila pinabayaan. Hindi sila kumain. Iwan ko anyari. Si Tami hindi rin okay. So, sim pa rin guys. Yung sitwasyon ni Tami, it's already 7:30 and masakit yung katawan ko. As in, I think dito yan sa pagtulog ko. Iyak na iyak ako kagabi. Ay, hindi ko mapigilan sarili ko. Prayers guys. Yun lang talaga yung ano ko. Umiyak ako eh. Grabe. Ito bago ako natulog. So ako ngayon, hintay-hintay lang ako kung ano ganap. Yun, wala akong anyway guys, hindi ko alam kung anong gagawin. So yan, mura maglubot sa manok. So hintay-hintay lang tayo dito kung anong desisyon, kasi kung ako yung pagdesisyonin, matagal na yung andun sa emergency hospital si Tami, kasi ang sakit makita na may ano siya, umuungol-ungol yung sakit. Ang sakit makita yung asawa mo na nasasaktan. Anyway, nakain ko na yung aso. Pasensya na guys ha, vlog. So, yan. Kung ako lang yung magkapag-desisyon kung ano yung gusto ko. Doon na yun, sa emergency hospital. Sa ibang hospital naman, lang ako, kakain lang ako guys. Nag-tea ako. Nilagyan ko ng maraming lemon at maraming honey. So, yun yung ginawa ko. Ang daming honey. Ang daming lemon. Tapos, ang sobrang ganon. Tea yun, tea. So, ngayon mag-coffee ako. Kasi, kakain tayo lang. Nawala ng gana yung ko guys. Ayan ko. Palagi ko chine-check si Tami tulog. So, tulog siya. So, pinabayaan ko lang siyang matulog. Anyway, kakain tayo ng banana mamaya. Na pag kung pupunta kami sa hospital, takot ako sa coronavirus at takot ako din na magkaano siya. So, tignan natin. Baka punta ako doon and then, i-drop ko siya. Kasi, delikado kung siya at ako yung magka-coronavirus. Delikado talaga. So, let's see guys. Let's see, Lord help us. Okay guys, basang-basa po ako guys. I mean, hindi man basang-basa, nabasa po ako. Look. Naglilinis ako sa sa tub. Para maghiga si Tami doon. Yung, siya ng sobrang init na tubig. And pinainom ko siya ng binigay ni Lo and Jay, yung si Lo at saka si Jay yung mag-asawa. Binigyan nila ako ng coconut water. Kasi yung mga coconut water guys dito guys na can, sobrang pakla ng lasa na hindi mo maintindihan, na ayaw mong iinom kasi alam natin kung ano yung lasa ng coconut water, di ba? So ngayon binigyan nila ako ng 1 can to try. And then, binigay ko kay Tami. Sabi ko, i-drink, you have to drink. Hindi siya uminom ng tubig, guys. Kasi ayaw niyang tumindig papunta sa CR. Kasi yung sobrang sakit talaga. Hindi siya makagalaw. So, ngayon, he tried his best to lie down doon sa tub. At saka yung mainit na tubig. And then, sabi ko, inom ka ng inom ng tubig. Binigay ko yung coconut water na binigay ng mag-asawa ni Lalo. At sana, ihi siya ng ihi doon. Yung ihi niya, guys, sobrang dark. Diba sa atin yellow, masama na yan. Sobra talagang dark yellow guys. Sobrang dark. Hindi siya uminom ng tubig. Nothing. As in nothing. Sabi ko, inom ka ng tubig. Para dito ka na sa bed. Tulungan kita. Para lang, i-catch yung ihi. This is too much information guys. Pero ang sama talaga pag kidney, no? Kidney stone. And then, ang tigas ng asawa ko. Water is only the source to make him pee. Tigas ng ulo lagi. Grabe talaga. Hindi ko ubo ng ubo siya. Puntahan ko nga. Hindi nga ako nakakain ng bread ko. Anyway guys. So yun, basa ako. So okay lang yan. Puntahan ko lang siya. Yung window sa bathroom.
yung door, inopen ko para marinig ko siya and then bisita-bisita. Para doon ka na magano kasi hindi siya makagalaw. Na ano ako guys, nag-alala kasi sabi pa niya, kailangan daw namin mag-usap mamaya. And kailangan daw kung malaman kung paano i-ano yung bills, paano bayaran. Nag-ano ako guys, yung utak ko guys, kahit saan na napunta na takot ako na, ano ba yun? Ano ba to? Sabi ko, kailangan na talaga niya pumunta ng doktor. Ang guys, aywan ko na lang guys. Kung sa iyo ito nangyayari guys, hindi easy. May iba kang gustong gawin para sa kanya, pero ayaw niya. Anyway, so, mamaya guys, balitaan ko kayo. Andun pa si Tami sa shower. Nag-ano lang siya ng mainit na tubig at saka maraming inuunom na tubig para maihi niya yon. Hindi ako makapagtimpi. Dinawagan ko yung kapatid niya, yung bunso. Try to convince na punta siya sa hospital, pero doon pa rin siya. Tignan lang daw at the end of the day. I don't know guys. After niya sa shower, kailangan kong pumunta sa CVS. I have to buy something for him. Parang ihian niya ba, kung nasa bed siya, ihi lang siya ng ihi, and then pwede siya inom-inom ng tubig. I did exercise sa labas. Ang ginawa ko is ganito. Karga-karga kasi Roxy. Hindi, maganda yung temperature ngayon sa labas. Kaya lumalabas ako. Si Tami andun pa sa bathroom. Binigyan ko ng tea with honey, a lot of lemon, and then 2 bottles of water. So doon siya sa tub. Hindi pa ako alis kasi ayaw niya akong paalisin habang nandun pa siya. Maganda kapag andun ka sa, yung may araw. Maganda sa labas, may araw. Sobrang seryoso na itong coronavirus. As in, no joke na talaga to. Hindi na ito joke. Dami na dito. 1,000 plus. I think before this day end, magto 2,000 yun. And then sa New York, 2 nang namatay. I think 50 something na yung namatay, the whole United States. Nagbihis lang ako kasi pag matapos na si Tami sa taas sa niya, sa humol niya sa tubig. And then kahit na nakakatakot pumunta sa tindahan, kailangan natin bilhin. Ang pinakasalamat ko lang talaga kahit masama ito na siya, kidney. Ang pinakasalamat ko lang is hindi siya coronavirus. Hopefully hindi, diba? Hindi siya magpapunta doon. Doon si Tami, andun pa sa tab. 1 o'clock na. Kanina pa yan, 9 o'clock. Inom ng tubig. Hindi siya sa tubig. Nakababad. Mainit na tubig. So, gumagawa ako ng pagkain niya. Yung gusto niya is, yung egg parm. So, gawa natin siya ng egg parm. Ayaw makinig ni Tami, guys. Ayaw talaga makinig. Tigas ng ulo, grabe. Oh, goodness. Ito lang yun, guys. Sauce at saka eggplant. And then, kaunting cheese kasi kapag eggplant parm kailangan may cheese. So hindi ako alis kasi yung kapatid ni Tami gustong magpunta dito para i-drop yung mga kailangan. And then, hindi na siya papasok. Katulad lang ng isang araw na meron lang siyang i-drop. And then, alis pa ako mamayang gabi na naman para puntahan yung pusa. Hi guys, buti na lang guys. Kinain ni Tami yung eggplant parm. Hindi ko na napakita sa inyo. Yeah. Kinain niya. And, hinintayin ko lang yung tawag ng kapatid ni Tami. And then, finishing now over there. Everything what he's doing is not helping him. Ako din, I try to exercise a little bit. Sakit ulo. Punta ako mamaya sa upstate mamayang gabi. Gabi na ako alis guys para sure na hindi si Tami maabalan nitong mga aso. Buti na lang walang
walang trabaho si Tami Monday, Tuesday. And also, nag-close yung work nila. Ang daming nagko-close ngayon, guys. Ang dami. Ang sarap mag-ano sa labas, magtawag nito. Tambay. Tambay ako mamaya pagkatapos ni Tami kasi hinihintay ko lang kung makalabas siya sa shower. Labas ako doon, palabasin ko yung aso. And magpaano tayo sa araw. Laba lang ako. Yung binili ng kapatid ni Tami, bayaran man namin siya, guys, kasi siya yung bumibili ng mga ano, kasi hindi ako nakaalis. So, ito yung hinatid niya. Urinal, para hindi na si Tami mahirapan pa sa punta sa bathroom. At saka ito, heating pad. Galon. Yan. Yun. And binaba lang niya dito. Hindi na nagtagal. And doon nilagay ko agad kay Tami. And naglalaba tayo sa gamit niya. And ako, balik tayo trabaho. Mag-edit lang ako, guys. And ayan, 5:30 na. Kawawa naman itong si Misty, oy. Mag-isa lang talaga dito. You can go upstairs. You can go upstairs. And lay down with Dada. Come. I love you. You go sleep with Dada and Roxy. Go. Don't be alone over here. We all sad. You know that? I love you. Your mama's good girl. Yes, you are. Tush. Your mama's baby good girl. Yes, you are. Guys, ang bait ni Misty, eh. Sobrang bait man na, eh. Mama's bait. Mama's give you something. Yes, I'm going to give you something. What do you want? What do you want, love? I love you. Don't tell Roxy, okay? Don't tell Roxy. Oh, good girl. You say thank you. Are you going to say thank you to Mama? What? Say thank you. Say thank you. Say thank you. Oh, good girl. You said thank you. You said thank you. What a good girl. I love you. No, I love you too. Baby Misty. Okay, guys. Naawa ako. Nagtingin ako. Siya lang dito mag-isa. Dalhin natin siya mamaya sa taas before ako alis. Para may kasama siya. Kawawa naman dito lang mag-isa sa living room. Nandito talaga siya in between dining and living room. Alis lang ako, guys. Puntahan ko lang si Tami at 7 o'clock na hindi pa ako nakaalis. Pinakain ko muna siya. So, kumain naman ni... Pero yun, ang sakit niya. Nandiyan pa rin. Ano muna tayo? Kasi nagka-crack talaga, guys. So, dito sa palibot ng ano ko. Yung nag-crack ba? Yung puti siya. Maklaro naman yun sa vlog, di ba? Iwan ka kung bakit siya. Ay, hindi ko talaga gets. Kailangan ko na mag-petroleum jelly palagi kasi mag-crack talaga siya. Bye, and we'll see him tomorrow morning. The same thing the other day. The other morning. You know, yan. Go. Be careful. I will. Eve wrote this, but I made it a little more hip. Hi, guys. Yeah, guys, you don't see him for days. What is that? Huh? Yeah. Drive careful. Don't rush. Okay. Yung sipon. Hala, nag-start yung sipon ko ba? hindi ito tama. Nag-start yung sipon ko. Ano ba to? Anyway. Dala ko na rin yung laptop. Kasi I have to upload. Naka-edit ako ng 2 video dito kanina. So, doon natin i-upload para mabilis. So, yan. Buhay natin. Yan. I-ano ko lang yung ano doon.
It's 11 o'clock na guys. 7:11. And, yan. Kinig lang tayo ng some music. I am here guys. Thank you so much for bringing me here safe. Where's my bag? Hello, somebody throw up here. Where's my bag? Bag. Can mama hug you? Can mama hug my babag? Come. Hi, babag. Come here, babag. Ito, shush. Hawa lang, baby. Baby. Love. How are you, Bob? How are you, baby boy? I miss you. I miss you too. I miss you too, babag. I miss you too, love. Oh, you smell so good. Who hug you here? Somebody hug you here? Where is Dim? Where is Dim, Baba? Where is your sister? Where is Dim? I'm sorry, but I'm not here. I'm sorry, I'm not here, baby boy. Gosh. You miss Mama? You miss your Mama? You miss your Mama, love? Hi, yeah. Hello, baby girl. Hello. They miss Mama. They miss their mother. You miss me, dear? Kumusta man? Kumusta kayo? Kumusta? How are you, love? Hi, Jam. How are you, Jam? How are you, babag ni Mama Boboy na? So, ngayon, maligo lang ako, guys. I'm going to upload a video. Upload lang tayo ng video, guys. Kasi, si Habs, oy, na-miss talaga ako ni Bagbag. Nagpakarga-karga ng bagbag ni Mama. Hi, Babag! Hi, Bag! Tingnan nyo, nakatingin lang sa akin. Bagbag! Hi, Bagbag! They're looking at you, little boy. Little boy. They're looking at you. Anyway, guys, maliligo ako, guys, and I'm going to upload a video, and I'm going to end this vlog. Thank you guys so much for watching, and I hope I will see you guys tomorrow. Hopefully, yeah, bukas si Tami punta sa hospital, so hopefully matuloy yung plano. And so yun, yun lang guys, and i-in ko na to kasi matutulog. Maligo pa ako, it's 9 o'clock already. Maligo, and then matulog. Hi guys, nagbabalik. Ano ko guys, katatapos ko lang naligo, and then yun, naligo talaga ako guys kasi hindi ko kinaya. Para mamaya pag pagising ko sa umaga, hindi na ako arong dagaga na maligo, dire-diretso na ako. Good night guys. Thank you guys so much for watching. Bye. Good night.